Meron po yatang common denominator ang mga tao, maraming may mga problema. Problems can be terrible burdens. Mga problema nakakapagpalungkot, nakakapagpahina, nakakapangpalupaypay. Problems can dash hope, challenge the faith. But problems can also become blessings. Sabi po sa Romans 8:28, everything that happens is a blessing to those who love God and are called according to His purpose. At yan po ang ating pag-aaral ngayon, when problems can become blessings. Kailan ba talaga pwedeng ang mga suliranin natin, mga pabigat at problema, ay maging mga pagpapala. Heavenly Father, we thank you for this gathering. We thank you, Lord, that you have given us the freedom to worship you today as King, as God, as Lord of our lives. Patuloy niyo po kaming linisin, Panginoon. Cover us with the blood of Jesus. Make us clean because of the work of Jesus on the cross. Lord, we cover ourselves with the blood of your Son, Jesus, and ask you, bless us, please. Sa amin pong pagtitipon-tipon, kayo pong matanghal, kayong mataas, kayong pumagitna, kayo po ang maging tunay na tagapagsalita. Gamitin niyo lang po ang inyong lingkod na tungtungan ang inyong paa. Daluyan ang inyong mga salita. Subalit lahat ay magmula po sa inyo. And may your words be our healing, our anointing, our empowerment. Salita niyo po ang maging pampalakas sa amin, pampagaling sa amin mga karamdamang physical at spiritual. At ayun niyo pong mga salita, Panginoon, maging liwanag ng aming buhay, maging goal ng aming buhay. At nawa, enable us, Lord, to understand you. In our midst today, O Father, look into our hearts and may you purify our motives. Kayo nakakabatid ng aming mga iniisip at mga binabalak. We frustrate, we destroy all plans and work of evil men and evil spirits against this assembly. And we bring every thought captive to you, the name of your Son, Jesus. So Father, sit on your throne of power. In the name of Jesus, we reject all work of the devil. And we want you, Holy Spirit, to infill us, empower us, to teach us. Give us the capacity to understand and then to exemplify your word to the world. In Jesus' mighty name, we pray with thanksgiving. When problems can become blessings. Kaya po siguro matapos ang ating pag-aaral na ito, yung mas marami mga problema, mas blessed uuwi. Problems can become blessings when they teach us about our mortality and limitations. Madalas ang tao, pag walang suliranin, if everything goes well, nagiging mayabang, palalo, akala natin, kaya na natin lahat, kaya na natin kahit sino, kahit ano. Pero pag nagkakaroon mga suliranin, muli nakikita natin yung mga bakod na hangganan ng ating magagawa. Hangganan ng ating kakayanin sa buhay. Naaalala natin tayo ay tao, tayo ay hindi Diyos, at hindi pwedeng maging Diyos-Diyosan. Psalm 22, verses 19 to 21. But you, O Lord, be not far off. O my strength, come quickly to help me. Deliver my life from the sword, my precious life from the power of the dogs. Rescue me from the mouth of the lions. Save me from the horn of the wild oxen. So ano po ang tawag nitong umaawit na ito ng psalm sa Panginoon? O my strength, you are my strength. Pero maaaring malimutan ng tao pagka siya ay masyadong matiwasay, masyadong mariwasa, masyadong matagumpay, matahimik, mapayapa at masaya, malimutan niya kung sino ang Diyos. At siya ay malasing, at siya ay umasta na pangalan mo mga Diyos-Diyosan. Problemlessness can blind, can desensitize, can even intoxicate people. Kaya napakaganda po ng dasal sa Proverbs 30. Verses 8 to 9, give me neither poverty nor riches, but give me only my daily bread. Otherwise, I may have too much and disown you and say, who is the Lord? Or I may become poor and steal and so dishonor the name of my God. Napakalalim ng panalangin na ito. Sabi, huwag niyo naman po akong gawing mahirap, pero huwag niyo na rin akong gawing sobrang mayaman. Sabi niya ganun. Ibigay niyo lang po kung ano yung kailangan ko at kung ano lang yung sapat. Sapagkat kung sobra-sobra naman ang magkarong mga ari-arian ko, eh baka makalimutan ko kayo at magmalaki ako.
Eh kung sobra naman pong kulang, baka kailanganin ko pang magnakaw para lang kumain, eh mapahiya naman kayo dahil sa akin. So Diyos, sabi nga nun, ibigay nyo lang po kung ano yung nararapat. Balance nga naman. So alam na alam po nito, nung lumikha ng mga linya na ito, na pag sobra kang mayaman at matagumpay, may tendency ka makalimot. Ganon din naman pag sobrang mahirap, may tendency ka makalimot. Kaya sinasabi po ni Solomon, avoid all extremes. Kapagkat mga extremes ay mga mapanganib na mga katayuan. So, problems can become blessings. Kung may problema po kayo, kapatid, at dahil dyan, naalala nyo na ang Diyos lang ang kalakasan at hindi tayo talaga. Naalala natin ang kanyang pangangailangan sa Panginoon. Naalala natin hindi tayo pwedeng magyabang. Yan ay blessing. Sapagkat nagkakaroon ng paalala ang mga nakakalimot. Problems can become blessings when they humble us before God. To humble ourselves, to declare dependence on God, to surrender our will to God is our most correct place. Walang higit pa na mas magiging tumpak na katayuan natin, kundi ang katayuan ng pagpapakumbaba sa harapan ng ating Diyos. At kung kinakailangan dumating ang mga suliranin para lang tayo hilahin muli pabalik sa lupa mula sa ating paglutang at paglipad ng mataas, nakabubuti na nagkakaroon ng suliranin ang tao. Deuteronomy 8:2-3. Remember how the Lord your God led you all the way in the desert those 40 years to humble you and to test you in order to know what was in your heart, whether or not you would keep His commands. He humbled you, causing you to hunger and then feeding you with manna, which neither you nor your fathers had known, to teach you that man does not live on bread alone, but on every word that comes from the mouth of the Lord. Kinakausap po dito ang bayang Israel. Sapagkat ang bayang Israel sobrang naging prosperous, matagumpay dahil sa kanilang ninuno na si Joseph. Napakataas ng naging posisyon sa Egypt. Kaya sila'y kinupkop sa Ehipto at nailigtas sila sa mga taggutom. At humaba ng humaba ang panahon, they continued to enjoy favored position in Egyptian society na ipamana sa kanila yung goodwill na yun ng kanilang ninunong si Joseph. Subalit, sila ay inapi ng susunod na dynasty. There was a dynasty that did not honor the commitment of the previous pharaohs to the people of Israel. So they were enslaved. And after a while, the Lord delivered them. And the Lord showed them how mighty He was. Sobra ang naging tagumpay ng mga Israelites. Tumatawid sila sa mga dagat na nahahati. Sila ay nagtatagumpay sa kanilang mga digmaan. Kaya maaaring sila rin nakalimot at maaaring sila ay naging mayabang. Kaya sabi ng Panginoon, minarapat ko na paikot-ikutin kayo ng 40 taon sa disyerto. Alam niyo po yung Exodus, pwedeng lakarin sa isang linggo lang. Yung mula doon sa Egypt, pupunta kay Israel, mahaba na nga isang linggo na lakarin yun eh. Pero inabot sila ng 40 years. Bakit? Pinaikot-ikot-ikot sila ng Diyos. Inubos ang lahat ng mga may edad na lumabas sa Ehipto, hindi pinapasok sa Promised Land. Lahat ng mga nabahira ng mga kasalanan, dadali na naman nila yung mga kasalanan lang sa Promised Land, hindi sila napapasok. At nakaranas sila na magutom. Kumakain na lang sila ng mana, yung lumalaglag mula sa langit, na iniipon nila at nagiging parang tinapay. Nung una, masarap. Nung lumao, nagsawa. Eh, kayo ba naman ng 40 years kumain nun? Sabi nila, mana in the morning, mana in the evening, mana at supper time, puro ito na lang. So ang Panginoon, bubulabog ng mga ibon, dadapo sa kanila, gagawin nilang barbecue. Pero dependent na dependent sila. Kayo ba naman, halos 2 milyong tao naglalakad kayo sa disyerto. Inumin lang ng bawat isa kung gumamit na lang kayo ng 1 galong tubig bawat isang tao sa isang araw. Ito 2 milyong galon yun. Saan nila kukunin? They were very dependent on the Lord. And they were in this parched desert. You know, I myself have crossed this desert. At wala na yatang lugar pa sa mundo na mas parang walang kabuhay-buhay. Wala kang makita ni ano. Sobrang parang akala mo sinumpa yung dinaanan nila na yan, ang mga Sinai Desert. Eh, ang dami mong papakanin, ang dami mong paiinumin. Kaya talagang dependent sila kay Lord. At sabi niya yan, ang Panginoon, ginawa ko yan
para bawasan ang inyong kataasan. To humble you. Para kayo matutong magpakumbaba. Gaano kadalas, di po ba, pag may problema ang tao, ang tagal magdasal. Kita mo ang tao, pag may problema o wala, obserba mo pag nagdadasal, yung mga walang problema, ang bilis matapos. Yung wala kang kaproblema-problema, no? Paano mo nalaman, prophet ka ba? Hindi, ang iksi eh. Pero pag may mga paiyak-iyak pa dyan, mga pa-fasting-fasting at kung ano-ano, naku, mga problema tong taong to. Problems humble us. That's why they can become blessings. Remember, humility is the only correct attitude towards God. And if we have to be forced to become humble by problems, then the problems can become blessings. Which brings me to our third point. Problems can become blessings when they remind us to pray. Or should I say, to remind us to pray again. Kasi maraming nalilibang, nakakalimot sa tunay na panalangin. Akala nila, Lord, pagpalain mo ang pagkain ito, bless it for our nourishment. Amen. Sa gabi, salamat po sa nagdaang araw. Pagpalain nyo kami sa buong gabing ito. Ingatan nyo kami sa lahat ng masasamang tao. Amen. Yun na yung dasal. Kumisa nga, napagpapalit pa yun. Yung magdadasal bago matulog, Lord, thank you for this food. Ay, wala palang food. Lahat ng tumawa, alam nyo, no? Nangyayari sa buhay nyo yan. Nakakapalit-palit na mga panalangin. So, kung may suliran ng tao, naaalala nyo yung power of prayer, kaya nananalangin muli. Kaya ang sabi sa Philippians 4:6-7, do not be anxious about anything, but in everything, by prayer and petition, with thanksgiving, present your requests to God. And the peace of God, which transcends all understanding, will guard your hearts and your minds in Christ Jesus. So kanino ito ipinapaalala? Siyempre, sa mga anxious. Kaya sabi, do not be anxious. Sobra ka ngayong balisa kasi may problema ka eh. So naaalala nating manalangin. Problems can become blessings when they remind us about our sin and stop us from sinning. Pag sobra na nadilubyo ang kumukubakob sa isang pamilya, nagmi-meeting na, huwag, ano bang mga kasalanan natin, i-give up na natin sa Panginoon. Pag sobra na mga hirap ang dinaranas ng mga churches at Christian organizations, o magre-revival worship, magre-revival meeting, ibubulala sa mga kasalanan, ihingi ng tawad, kasi naaalala ang kasalanan pag may mga problema. At ang isa sa mga pinakamapanganib na kalagayan, eh yung may mga kasalanan, tapos parang walang problema. Yan, mapanganib yan. Kung alam nyo na may kasalanan kayo at nabubuhay kayo sa kasalanan, tapos everything is okay, meron kayong pera, meron kayong health, meron kayong wealth, and meron kayong respectability and prestige, aba, mag-ingat-ingat kayo. Sinasabi rin sa Bible, they are fattened for a day of slaughter. Yung mga akala natin ay walang-walang problema. Kaya ang mabuti pa, kung meron talagang kasalanan, tapos all is well, maayos ang buhay, malusog ang katawan, tahimik ang pamilya, mayroong kinakain, may kasaganaan, aba, pagsisiha na yung kasalanan, huwag nyo nang antayin, natanggalin lahat yan, ligligin kayo, kalug-kalugin, at pagkatapos para lang tayo, suko na Lord, suko na. Pinakamabuting isuko na agad. Kaya siguro ganyan ang ginawa ng gobyerno noong panahon ng Hapon. Sapagkat walang ilaban ang ating government forces ng Amerika dito sa mga Hapon noong Second World War, dahil nadurog na yung kanilang fleet doon sa Hawaii, anong ginawa? Sapagkat nabomba ang lahat ng mga ating mga eroplano sa Clark Field, wala na ni isang lilipad pa, wala nang ilalaban, ano pong ginawa nila? Ginawa ang Manilang open city. Sa inyo na, mga Hapon, wala nang laban-laban pasuko na kaysa magkagiba-giba ang Maynila. Kaya na i-preserve ang city. Ang gumiba naman siyempre yung mga Amerikano noong tinatawag na liberation. Kinarpet bomb ang Manila, kaya nagiba pa rin. Pero ang point, isinuko na lang agad. Kasi ang nangyari, hindi naman isinuko ng mga Hapon no, when the Americans were coming back. No? So nagkaroon ng labanan. Gusto niyo bang huwag na magkagutay-gutay? Huwag na magkagiba-giba, magkasira-sira? Sumuko sa Diyos.
Kasi kung lalaban ka lang, tatagalan mo lang. May inilalaban ka pa kasi, may lakas ka pa kasi, may maipagmamalaki ka pa. Pero pag paubusan ng paubus yun, ang ending din nun, susuko ka rin sa Diyos eh. Sumuko na habang maaga para maiwasan na ang sobrang mga hapdi at sakit sa buhay. Problems can become blessings when they bring us back to God. Bihira naman yung taong sa kariwasaan, sa kasaganaan, sa kasiyahan, doon naghanap sa Diyos. Meron nun, pero bihira. At napakaganda naman ang kalagayan ng ganong tao. Sa kariwasaan, sa kalusugan, sa kasiyahan, naghahanap pa at Diyos ang hinahanap. Yun ang talagang sobra-sobrang blessing. Best of both worlds. Pero 99.9% ng mga taong nakakatagpo sa Diyos, yung mga nagkaroon ng malubhang sakit, yung mga sobrang naghirap, sobrang nagkalugmok-lugmok sa buhay, napahiya, o kaya natakot, o kaya yung katawan niya tinira ng masasamang espiritu. So sa takot na lang niyang manatili, yun ay talagang dalidaling tinanggap si Kristong Panginoon at tagapagligtas. So karamihan ng mga tao, nakikilala nila ang Panginoon dahil may suliranin sila. Dahil sa kanilang kahinaan. At yung mga Kristiyano naman na naliligaw at lagi pang nagbabackside, napapabalik sa Diyos dahil nabubugbog ng kutakot-takot na problema. In that case, such problems can become blessings. When they bring us back to God, to godliness, to our godly vocation, and to our ministries. Napakasarap po mga kapatid, na sa oras ng kasaganaan, kasarapan, kaginhawahan, kalakasan, kasaling-kasali ang Diyos sa ating buhay. Siya ang hinahanap natin, inuuna pa natin. At alam niyo, may mga kilala po akong ganyan. Mga tao na by the standards of the world, they have everything. Pero lagi pa rin at lagi na Diyos ang hinahanap. Kaya hindi naman lalo mapatid-patid ang mga pagpapalang dumarating sa kanilang buhay. Hindi naman sila siyempre exempted sa mga dumarating din mga pagsubok at mga hirap. Pero overwhelmingly, bigger than their problems, yung blessing. At kitang-kita nila yon. It is important that problems can bring us back to God from our selfish pursuits. Kaya yung mga nawawala sa churches, yung dati nagsaserve, nawawala. Yung mga dating active, nawawala. Kadalasan, ang nagbabalik sa kanila sa church, problema. Hindi yung sarap ng buhay. Habang masarap, nakakalimot eh. Kaya nagiging blessing. Luke 15, 14 to 18. Yun pong alibughang anak na kinuha ang kanyang mana sa kanyang magulang at winaldas kung saan at nung maubos at nagugutom, after he had spent everything, there was a severe famine in that whole country and he began to be in need. So he went and hired himself out to a citizen of that country who sent him to his fields to feed pigs. He longed to fill his stomach with the pods that the pigs were eating, but no one gave him anything. When he came to his senses, he said, "How many of my father's hired men have food to spare, and I here am starving to death? I will set out and go back to my father and say to him, 'Father, I have sinned against heaven and against you.'" Bakit itong anak na ito na nakalimot sa kanyang ama at naglayas at namuhay nang akala mo'y wala nang bukas pa sa kanyang paglustay ng minanay sa kanyang magulang, bakit naisipang bumalik? Kasi nagutom. Kasi nahirapan. Kasi nasaktan. Marami. Kailangang pang yun ang maganap para bumalik sa Diyos. Kaya nga po magandang paalala mga kapatid, kung tayo napapalayo, huwag nang hintayin itong ganito. Magkusa na tayong bumalik. Napakainam na paalala. At kung talagang may suliranin na, huwag na tayong magpilit pa na sundin yung kagustuhan natin, lumabag tayo sa Diyos, kundi sundin na natin ang kalooban ng Panginoon. Problems can become blessings when they lead us to discover God. Kung hindi pa tayo Kristiyano, wala pa tayo sa Panginoon, nagiging Kristiyano tuloy tayo. Or kung Kristiyano na tayo, then we rediscover God. Or we discover blessings and dealings of God that we have not discovered before.
Problems can lead us to discover who God really is. And more than that, who God can really be. So 2 Corinthians 7, 9 to 10. Yet now I am happy, not because you were made sorry, but because your sorrow led you to repentance. For you became sorrowful as God intended, and so were not harmed in any way by us. Godly sorrow brings repentance that leads to salvation and leaves no regret. But worldly sorrow brings death. So, you know, godly sorrow is important. Nalulungkot ka dahil nakakalabag ka sa kagustuhan ng Diyos. Nalulungkot ka dahil nalalayo ka sa Diyos. That is godly sorrow. Sabi niyo, good! It's good to be sorrowful because that will lead to repentance. Eh kung lagi ka lang happy, lagi kang lasing, lagi kang tawa ng tawa, baka walang lugar ang Panginoon. So, problems can become blessings when they make us sorrowful to the point that we look up only to God for deliverance. Dahil ang tatawag sa Diyos ay hindi niya kailanman tatanggihan. Kaya mahalagang matutong tumawag sa Diyos. Problems can become blessings when they reveal to us hidden or undiscovered God-given grace. Kumisan sa mga problema, doon natin nakikilala ang Panginoon at lumalabas yung mga lakas na ibinigay pala sa atin niya. Hindi natin alam mayroon pala tayong ganung kalakasan. Hindi natin alam na mayroon pala tayong ganung tibay na lumabas lang at nalaman natin nung sumuong na tayo sa mga suliranin. Then we discover that even before we got into these troubled spots, God has already prepared us. And you discover that God has made provisions for us along the way long before we stumbled into such needs. Kaya ang sabi sa 2 Corinthians 12:9, but he said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses so that Christ's power may rest on me. Yung mga kahinaan natin, nadidiscover natin, why did we survive? Why do we go through this and that? Dahil lang sa Panginoon. So siya talaga ang nagpupuno ng ating mga kulang. Therefore, nadidiscover natin ang grasya ng Diyos. Na kung hindi pa tayo nagipit, hindi natin malalaman, may ganun pala. Problems can remind us to claim God's promises. Alam niyo mga promises ng Diyos, napakamahalaga, lalong sa mga namumroblema. Ay, may salita palang ganyan ng Diyos, ikiklaim ko. Salamat na lang, may pangako pala siyang ganun. Psalm 119, verses 147 to 148. I rise before dawn and cry for help. I have put my hope in your word. My eyes stay open through the watches of the night that I may meditate on your promises. So kailangan alam na natin yung promises ng Lord bago dumating yung mga problema sa uluin, pag-aralan, para pag dumarating, nakiklaim natin agad at tayo na-strengthen. Ang mga taong nangihina ay dahil lang nadadaya. Sapagkat ang mga anak ng Diyos ay hindi dapat manghina kung di natin malilimutan kung sino ang Diyos. At hindi tayo madidisconnect sa Kanya. But the moment you forget who God is, you become weak. The moment you get disconnected, no matter at varying degrees of disconnection, you become weak. So pag may taong nagsasabing, alam nyo, napaka-weak ko, isa pang problema, hindi ko nakaya, wag muna, ayoko makinig, ayoko, hindi ko nakaya. You have become weak. You've got to look into yourselves. There must be some disconnection because God is power. So ayaw mong umilaw, siguro hindi nakasaksak doon sa plug. Kailangan isaksak. Eh bakit nakasaksak na ayaw pong umilaw? Pundido. Kaya kailangan ayus-ayusin ang buhay para umiilaw pag isinasaksak sa kuryente. Ang Lord yung source ng power na yon. Hindi bagay sa mga anak ng Diyos na maging mahina sapagkat ang Diyos ay malakas. So, itong Diyos ko, siya ang aking tagapagligtas, tapos ang itsura mo. Bakit ka ganyan, lupay-pay? Ganyan ba itsura ng Diyos? Hindi. Eh, ba't ganyan ka? Surely, there is something that went wrong along the way. At ano yon? More often than not, it is sin. May kasalanan. Kaya nangihina. So, problems can become blessings when they show us what's really important in life. Kumisang kasi pag nagkakaproblema, doon lang lumilinaw kung anong mahalaga. Parang ganito, may sunog, 3 kilo lang ang pwede niyong madala, ano ang dadalhin niyo? Doon lang magiging malinaw kung alin talaga sa mga ari-arian niyo ang tunay na mahalaga.
siguro naman hindi niyo nadadalhin yung anong dadalhin, hindi niyo dadalhin, hindi niyo dadalhin isang kabang bigas. Siguro hindi niyo nadadalhin yung bangko. Hindi niyo nadadalhin yung mga inipon yung pagkarami-rami siguro mga lumang tsinelas na hindi niyo maitapon-tapon. Kadalasan pag may sunog, ano lang bitbit ng mga tao, yung mga photo album nila. No? Yung ikinasal sila mag-asawa, batang-bata pa sila, dala-dala nila yung mga frame na yon. Kung ano yung mahalaga sa'yo, yung lang ang dala mo. Kasi luminaw sa'yo, nung konti na lang ang pwede, kung alin talaga ang mahalaga. Ngayon, pag may problema ang tao, everything else fades sa sidelines eh. Ano ba talaga yung mahalaga? Kumisang kita mo yung mga sobrang mga posturyosa, pagka na ka ng sobrang mga sakit, hinaharap ka na rin niya kahit wala siyang kilay. Kasi nalimutan na niya yung tukol sa kilay-kilay, nararamdaman siya eh. So hindi na yun mahalaga. Konti na lang yun mahalaga, ano ba talaga? Pero meron naman talaga, naghihingalo na, ayaw pang pakitikap, make up muna, make up. Meron! No? May dadalawin ka, ayaw pa po kayo papasukin, sandali lang po at may make up. O sige, kahit matagal. So ano ba talagang mahalaga sa'yo? Importante. Pag may problema, lumalabas ko anong mahalaga. Pag nawawala na halos ang lahat at wala nang matitira, Psalm 119:67-68. Before I was afflicted, I went astray. But now, I obey your word. You are good, and what you do is good. Teach me your decrees. Sabi niya, bago ako nagka-problema, ligaw na ligaw ako. Pero ngayon nagka-problema na ako, alam ko na kung ano importante, I obey your word. Yun ang importante. So when we are saddled and overcome by so much problems, we remember what really matters, and that is obedience to God. So sumusunod tayo ngayon. Nagiging blessing. And problems can become blessings when they reconnect us to people. Kumisan merong mga kamag-anak, hindi sila nag-uusap, hindi sila nakikita-kita, pero nagkaroon ng malubhang sakit si ganyan, si ganon, may namatay na ganyan. Nagkita-kita rin. Nag-reconnect kasi may problema eh. Kung ba't naman inantay pa na magka-problema para lang magka-reunion. Sana nauna na nun. May mga magulang, isinumpa-sumpa si anak, no? Dahil nagpakasal kaya ganito. Hindi makapanik-panik si anak sa bahay nila. And I'm telling you a true story. Dalagitan na yung anak nung mga nagpakasal eh, hindi pa rin nakakaakyat sa bahay nila. Pero nung naghihingalo si magulang, ipinatawag din. Nagantay pa magka-problema para lang sila mag-reunion. Eh kung nag-aagaga ba naman, edi mas marami sanang kasiyahan. Pero at least, nagka-reunion pa rin kasi nagka-problema. Kaya ano pong sabi nitong tao na lumaya sa kanyang ama nung happy days, nung sobrang naghirap, Luke 15:18-20, I will set out and go back to my father. And say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired men. So he got up and went to his father. Kung hindi naubos ang pera, kung hindi naghirap, di maaalala na may kasalanan. Nakabuti kung gayon na siya ay naghirap. Nakabuti kung gayon sapagkat yung hirap niya, panandalian lamang. Nung siya'y matauhan at bumalik siya sa kanyang sarili, anong nangyari? Napaayos uli ang kanyang buhay. Sapagkat nung bumalik naman siya sa kanyang amay, siya'y tinanggap, sinuotan ng balabal, ng singsing, ng sandalyas, at ipinagpista pa dahil siya'y umuwi. Kailangan pa bang mangyari ito sa ating buhay? When faced with a problem, do not just seek the easy way out. Turn your problems into blessings. How do you do that? By reviewing your relationship with God, with others, and with yourself. By reviewing your uprightness and spirituality. By reviewing your values, your priorities, and philosophy. Then, matutupad yung sinasabi sa Romans 8:28. Everything that happens is a blessing to those who love God and are called according to His purpose. Or whatever version you have, it's the same idea. Ang anumang nangyayari ay nagiging pagpapala sa mga umiibig sa Diyos. And we discover God. Sometimes we rediscover God. His will, His teaching, His love and power. Then you will surely be blessed.
At yung solusyon dun sa original na problema, nagiging na lamang na extra benefit. Sapagkat ang tunay na naging benefit, nanumbalik sa Diyos. Malutas man o hindi, yung original problema, yung blessing dumating na. Sapagkat ang mahalaga, laging bumalik ang init ng ating pakikipag-ibigan sa Diyos. Kayo po ba may mga suliranin? Kung may suliranin tayo, hindi dapat magmokmok. Sapagkat bawat suliranin ay may katapat na solusyon. Dahil bawat tanong ay may katapat na sagot. Sabi nga ng matatanda, bawat manpusali ay may katapat na pisngi ng langit. So, kung may problema ka, may solusyon yan. Kaya yan ng Diyos na isolve. Ang tanong ay, dapat bang isolve? Natutunan na ba natin ang dapat matutunan sa suliranin na yan? Sapagkat kung natutunan na natin, hindi naman mahirap sa Diyos na yan ay bigyan na ng kalutasan. Marami mga problema, haba ng haba, tagal ng tagal, kasi hindi natin dinidinig o nagbibingi-bingihan tayo sa itinuturo ng problemang yun. Problema na financial, problema na health or physical, emotional, spiritual, whatever. Maraming problema ang tao. Pero marami doon, siya din ang lumilikha. Para mga problema ng ating bayan, tayo na lang yata ang lumilikha ng mga yon ngayon. No? Wala na ang mga Hapon, ang mga Kastila, ang mga Amerikano. Tayo na ang narito. Bakit ang gulo-gulo ng bayan? Sapagkat tayo na ang lumilikha ng sarili nating gulo. Nawa ang mga kaguluhan, ang mga suliranin, ay magbunsod sa atin na mag-isip-isip. Maghunos-dili. Magbalik-loob sa Diyos. Magbulay-bulay at suriin kung ano ang ating mga pananagutan at huwag lang tayong manisi ng iba. Hindi maaaring ikay nasa gitna ng isang malaking suliranin na ni kapraso ay wala kang dapat na panagutan, liba na lang ikaw si Job. Pero bihirang-bihira naman yung tulad ni Job na upright. So madalas, hindi naman talaga trial ang nangyayari sa ating buhay, kundi chastisement. At kung napapalo tayo ng Diyos, pag natutunan natin leksyon, tigil na ang paluan. Inaalo-alo ka na ngayon, kino-comfort-comfort ka na. Dahil ang gusto naman ng Diyos, namamalo man siya, para lang tayo ituwid. Hindi para tayo parusahan habang panahon. Ano po ang inyong mga suliranin? Aming Diyos, kami po ay gustong manahimik sa inyong presensya. Mag-isip-isip. Ano ba ang kalagayan namin sa buhay? Ano ba mga pinoproblema namin? Ano ang mensahin niyo dito? Paano ito magiging blessing? Ituro niyo sa amin, Panginoon, na una, kayo, you are bigger than any of our problems. Ituro mo rin, Lord, na kayo po ang solusyon sa mga suliraning ito. At kayo hindi maramot, hindi mabagal, at hindi bingi. Alam niyo nangyayari sa amin. Subalit, Panginoon, kung niloloob niyong di pa namin makamtan yung mga hinahangad naming mga sagot sa aming mga suliranin, ituro niyo sa amin kung bakit. Turuan niyo kaming manalangin, magpakumbaba, lumapit sa inyo, tumalikod sa kasalanan, maghintay ng inyong sagot. Magkaroon ng patience. Anuman sa mga ito, lahat sila ay blessings, O Lord.